Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat, tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga iti laing kalman. Pabagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, adayon tupulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito nga programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. So, kudahin nga ti surat. Ti pakasalitaan, ni pagayam tayo nga erning nga napoluan. Ti dati. Idi. Kano? Idi. Kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi. Tayo awat ko, iti asawak, ti sweldok, iti dayta nga makalawas. Ni Vina nga asawak man. Di na kahit nga awatin. Sabi nga di mo kahit awatin. Huh? Awan tumala sa Serbina, Erning. Saan tumadla umaanay, nga gastusin dayta, iti makalawas. Inaktumanan aguutang. Nangarti mabalik na dato lang ti sweldok. Siyak pa iti kangatuan ti sweldok at kami nga mason. Halos as naglaangan, basit lat diferensyami ka na di purman mi. Kaya nung sa kagbaring ako mga purman kami. Sige, no, ag-resign to ni Tata Inso, di siyak to ti sumaron. Intun ka no mapasamak. Bina, anusa mo na i-budget mo, anong arti mabalin? How? Tinapan namin palubusan ng kubramot. Nagtrabaho ka. Aso nung mga iwan ka nagitanak ka. Kada dapat tinanang mo. Amo, Erning, no kastilat at mapaspasamak, nga tilat at sweldom, alinawas, iti namnamain tayo. Awan, mailumlum tayo ti utang. Himbag ba at ububing pa nagitanak ta? Ay kasanong tok basa da. Elementary, high school, alaman? Kaskas din dumit lang kas ti sweldom.Aya po kaya. Sige, agtal na ka nga rin. Saan mo agtal na ak? Agtal na ka di ka mabanog. Check na banog ka. Mabiglayin ko na. Pamanam. Ipatak di magas di tanggi. Arak man yun. Deta man yun kahit. Ang abali ata. Agupubrak man. Ang abali ata. Asak mo lang minum dito balay. Kahit nung minuwag sa pagtrabaho kami. Kahit aking gana takit awanak pa. Di man yun. Halika, gumatangan. Iti tiyangki manong nemi na danon ko di kita'y padak ang munat uminom. Erning, ay, umay ka sumukmon nun, no, umay ka magitukaw kata kami. Pasensya ka yun. Ang tumadla kayat ni Bina nga, makiinumak dito eh. Guwatak na tanto, ang jabalag, ang ginom. Kahit mulat pa-anderan makidibaka mo. Ang kina-under data pare. Kinasingpat kong asawa. Sige. Hindi mo kahit ipagkidangay ka na kami. Ito kami ti problema eh. Nana, apay. Dati man may isang gin. Ito eh. Nana, ano ti adang lisensyayo? Anong lisensya kayo magbaga? Aglako laing sa kani. Kaya at akadi ko na di lisensya yung mabalin painom ti sangot tiyanggiyo. Oy pare, Erning, kahit mong sakit na paksyatin na kam dito ya. Are, hangamin ngipat patungpal na kiti ko dagi di parang officials ti sustungan linteg. Ti store, aglako lang, hangag painom. No barko mawon no restaurant, no beer house, iso ngimamit, tiyanggi lang. So nga ti pa nagkunak iyawid nyo laing ang data inumin nyo. Tapos saan ka agistang ba dito tiyangki? Di ko matabiyag mo, biyangam, saan nga na kami? Awan mangiparit awan. Una, kuwawat kami, nalokay ba't kami, ti panangipakat tilindag, di kito opisyalis tayo. Di ta kayon? Ay, tabayad mo! Ay, kita mo nalipatan pa, di bayad mo. Kasusul doon, borok. Amok nga da pagbayad mo, sa ato pa'y utang yun dito, eh. Ni pare Erning, ato kahit utang na. Ito na. Umitok bayad ni Vina. Kapag intid ko ang kuha na amin kit sweldo.
imino makasisyak manong nemi, ket patpaturugan met ti asawak digiti duwangan nak. Hindi mapaturog na idan, nagudwak met yan tinunumay. O ana, di ko pa mangan. Sige nga rin. Magdasar nga rin mangantan. Hindi bang mangan kami manong? May ba ganina na ising nga, ato kan utang mo yung kantok bayad lumikat. Tsaka mong bayadan amin. Kahit no, pauna mo di, so. Inaktok sabon trabaho ng bigat. Aywanam to kita anak ta. Yan takit Domingo. Mamarak mo tin grocery, kumatang ka na giti ko Ngayon maging gana lang kita lungal daw. Baka di ka pa yung maikat pagplete mga panagubra. O mo problema na di pagplete. Makamok to ata. Sige. Gantog di gusto. Ana? Gantog di gusto lumalpas tamangan. Tasak tulatan taginaw. Tumakainawak, tsak tubatad sumublat ng digos. Kasi lang nakait mo sa wen. Kagangay deta. Mailuwak yung bakit. Iso ka nagpakondisyon na. Good work la dati nga Jean, tapno kalkalingan na. Pag surrenderan ka ita, baka pamimpatan ka. Oh, di ka nagsasaw, di ka sta. Agpating ka lang ka di maminsan. Di mo pa napidwa. Naputa mong pinaduam. Mamit no? May tibagi. Ure kahit mo kumamit ng ipidwa. Agkas dyan na Saan nga rod? Daling gamit kuminum ti arak. Apay, namin ang kinum ka ti arak. Hamong maipidwa. Salud-sudo mga katigitipadong nga lalaki. Hala, sige. Umunahin di maminsan. Mapagustuhan ak lagi di. Mapagustuhan ka man. Basta nga ron tinapasamak manong nemi, siyempre mailiwak iti asawa. Nabintas ni Vina manong. Kinapudno na ko natakit di, pagmanta kinayat na ka, tanapindas ni Vina, idinto tasika kita, aw matima ko nangalanglangam. Kunada. Adda idi dati manon naming kakayan ayat ni Vina. Ngayon, idi mandamag ko, nga nagsinad Tsaka mo, no, anyat kapunan, no, aping nagsinad Isumaten di gundaway ko ng pasyar kini Vina. Sa anak idi nga narigatan manong. Gabota, talo lang nga bulan, inaklon na ko. Kahit idi aklonan nak manong nemi, kapag kam nag-date, aging ka nga, nag-check-in kami iti hotel. Kahit dito iti damo idi manong nemi, nga nang tagikwa iti pintas kan banglo. Saan ni Jean nga virgin, ni Vina manong nemi, ngayon okay lang kanyak ko. At kalpasan, sa pagmanong nga bulan, ang masansan idi nga mapasamak ka na kami, iwaga nang namasikog. Nga rin dati ka po namanong, ngayong kasar kumita ni Sumi. Nadaan ka mga dagos, manong nemi ti kagangi nga balay, nga iso ti ayam miita. Ket, impas ngay na, tinaunang anak mi, lalaki, ni June, sana saruno kalpasan ti duwang atawan, in saruno na manong nemi, ti babae nga anak mi, nga ni Lily. Saan pa nga nagpalaygit, manong nemi ket posible, nga dapay layag ading ni Lily. Ay, di nga rabi manong nemi. Talaga nga napanti pa nakailiw ko kinkuan. Inkarigata ka pinidua. Uwan. Gusto nan, mga di mo kaya, napanog ka. Kalakalingan na ipidua ta, sweetheart. Ken, ipalubos mo pa yung kanek. Di mo amot mangan. Suro na ka. Nakasal ng panangan ngamin. Suro ka nga ron. Dito no ka. Dito na yun. Mo ito mama. Dito ito adada nga kinito. Alawala. Amo ko. Kaya nagpahiso manong nemi ta ore na lang isurot ti pato na pababa at pangato pababa. At pwede ka digundaway manong nemi nga kapautan nga oras kanito kat adak iti baba. Pero aramidan na manong nemi kita. Iparabaw na pwede kiti saka iti abagang man.
kabigatan na manunemi inaiwanak nga rod digiti anak mi ket dapan nagsapol kano ti trabaho ni Yavin. Nagmalmalaman. Iti sumaruno, iti kamalman na, iti panagawid na kasla nang alam na unit na mabanog ah. Habay, nagnagnaka nagsapol trabaho mo. Takas taon ni bandog mo. My time. Nakaluto ka. Nirapin ko din nagluto. Hanggang kita sa akin, pantay. Labarak to na kita, pasapat ko't mga pang matulog ka na kwa na. Slata mo rin kahit mo. Kahit mo rin na kanin. Ano kaya? Nabannog ka. Trabaho ka ng bigat. Nabannog ka mo. Napanak matmanan nagtrabaho manong nemi makalawas ng sa anak na nagawid. Taadayo ngamin, ti ayan ti trabaho mi. Sa klagawidan manong nemi ti rabi, wano sardam ti Sabado. E di nakadisaga ko ni tricycle manong nemi. Kat pagpagnaik, iti aripit sa ngamin na makastrik ti lugar naging gatibalay mi. E di makitak ni nanang. Nanang kapit dakit to eh. Ur-urayan ka barok. Pero rindak. Kuha ngamin siya asawam. Every other day matan nga umay na ibati di kita anak mo. Kadagmalmalim nga awan. Apay ka no? Nagsapol trabaho ko na. Ay, matamat mangindandanon kanya ka na. Kung dato kita kamakitot tanang ka lang. Nga da kasin sinarak na. Hana? Ti asawak at kasin sinarak na? Well, sino? Tay ka no, dati na? Dati? Dati nga boyfriend na. Diba si kamad na ko nakinak edi? Di amum ka na kami kinitatang mo ni Vina. Nga ada dati ka boyfriend na edi ko na. Sa da nagsina. Naging ka nga inarem mo kat sikat kinayat nan. Kahit masikugan ka ta, ikasar mo mata. Ti dati, isot kasin sinarak na. Ala anak ko, pag magaan ka lang agkalma ka lang. Hamukap kabilin si asawa. Sige na lang. Nagyaman na, timpang mo yung impormasyon. Manong nemi makapung tutak. Ngem tinarat ko lang tirik na. Tatinungpal ko manong nemi, tibilin ni nanang kanyan. Iti sumang petak manong nemi imarakop ti asawak na banglo. Kasla kadigdigos na. Iti awat ko ti sweldok manong nemi inawat na nga umis-isem. Agyaman na. Kompleto man di ba? Itaman pa nga saan kagreklamo? Kagreklamo ka niya. Dati-dati niyawat ko ti sweldo nakamisuot ka. Sa mo man iba ka nga, hey! Umat nga umanay. Di pala namin gumatot sweldo, king kakalatas ta. Baka nga tumanin sa Itaman pa nga hangka nga na agungit. Mapang panunod kumit-kit. Api ko magreklamo akit kakaasi ka pa eh. Yamanak din ata, nagagat ka, kompleto at sweldong iyawat mo. Kumusta nga dito, Bing? Gitay, nalabaraki dan. Mangantay yun. Kaanong tumanan nga, ingka ay batikin na ng ida. Na? Kaanong tumanan nga, ingka ay batikin na ng ida ko, nak? Kaya ito no, anak, tumanan sumapag, trabaho ko na. Every other day, nga ibatim di kita anak ta kininanang, kat mapangkagsapol ti patrabaho kang malmalem, at ang ordan sa pulamon, hawampay nga ro. Kahit ka matatulungan, kahit so kahit ko agsapol trabaho, anong sa puli mong trabaho?
Kit, ore, waitress. Uno sales lady. Kada ngarad, awang ngarad mga no vacancy ko nada. Saka subli-subli ka. Kahit kung nagsabol trabaho. Kaya sugatin. Tamangan tayo ton. Check mat nga mabaling itiret sumanong name no sino. Ti kasin sinarak na. Na nagsinublanan dati-dati. Ti-dati na. Masapol nga magkita, makaaram, makakita, idebidensya. Kung tinakam ko man. Manong nemi, saan ko nga kiduti at sinagit ti asawak iti day di nga rabi. Nagsipod ta, kaslam, maawanan ti kanas ko. Dapat aslam mamatiak, manong nemi adan sa bali, nga mga arakop, mga agek, nga adan sa bali nga mangmangan keng kuana. Napapakan sa bali. Dinalay mayura yan, ti Sabado ken Domingo. Kung kunak tinakam ko manong nemi, naging kangarakaturo ka ako. Nabanak manong nemi ti balay, dal tatang kininanang ti family house me. At sadya manong nemi ti ating ko nga umpe asawa na. Yoli, manong. Padasan man ako, si Iman, ni manang mo, no papapanan na, no kasta nga umay na ipati, dikiti kaanakam dito balay. Gusto na't pamangin ka rin, manong. Mabali mo surutin. Ako matlugan ko. Magkisaritak to. Ti pagluganan. Maarki lang. Basta, no Lunes, into no bigat. Tumamis na bigat kaya. Ayun, into no bigat. Kahit isot iruar na, mapanggan tong adagos, iti balay da pare daris. Takasarita tong muna. Sige man. Kwa ebidensya ti kayat ko. Solid evidence. Malakang ti kwa, kamera. At kamera sa amin. Adda. Kunak manong namit awang pala idi ti cellphone. Sige. Kamera, usarem. Womanong. Ang anak ko, nanang. No, ada iganamon nga takkel ebidensya. Ano taramidam? Papatay kita. Ay, saan nga? Kit no papatay mida, may balod ka. Mapukawan ti ina, digit anak mo. Mapukawan na ba ti ama? Ano nga tinamnamayan nyo kung mga kahit kong ramidan? Di isinam. Uno saan manong idarum mo. No pa nagdarum mo, pangalam ka rin ti kwarta. Nga usarem, para ti abogado. Basta pa panaumlatan May kasunong ordin na kita anak ko. Hindi. Iyak yun so Panawang pala tabalay No, danto sa bali nga babae, tibiyang mo, hindi subli ka pinatabalay Dito ka pinagindag. Alala sa munto na panunod ng detan, mas pagarikan. Ngayon panagkunak, kat talagang pudno. Ti dati nga kayan ayat ni Vina, isuda dya kasin sinarak na. Nga nagsinubyanan da. Nagawid ak manong nemi ti rabi ti Merkules lakigtot manong nemi ti asawa. Apay nagawid ka? Madibagbagik. So nga nagawid ak. Di ka tangan tumawag nagwaro ng bigat. Apay gawin? At ang papalo ng bigat? Awan. Ita nga rod. Ita Sige. Ibatik lang dito gamit ko. Inakbit sa diya balay dananan.
Idi pakitan ni Yuli manong name iti ebidensya. Pudno. Ti dati nga kain ayat na dito eh. Picture pa na to ya. Pinicture ko nga si Mark dati hotel manong. Ti animal. Hotel dito eh. Si Mark da. Ala. Erning. Tanang ka lang bro. Tanang ka lang. Nanang. Yoli. Sumurti ka kanya. O na, sumurti kami kang ka. Tapno at mangigawid kang ka. Ni tatang mo kumaangim ni. Ba't unay makababay ni tatang mo na masakit. Nagigtot ni Vina manong nemi di kaduwak ni nanang gastamatan kini Yoli. Ken makita na manong nemi nga umapapoy di kiti matak. Erning? Amom nga amukon nga dabasol mo sa gari. Ha? Kahit mo titungpak kang ka, di ito ebidensya. Di ladawan nyo, ito nga datim. Nasi mo kahit hotel? Hayop ka nga babae. Di mo la mayuray kanya kon. Gabo ka dito jak may pidwa. Gabo ka dito na bitpagin surong kanyak noon aramidak no kasano akaneng ka. Kada dyan nga dati. Di dati nga nubyo. Nalaing kasta. Hayop kang babae. Ay. Adeng. Aneng. Kahit ko lang tungpain, kahit ko lang danugin, kahit ko lang papatayin. Amudangran. Tanumadangram, baka mapapatay mo. Vina, uri ka nga ta nagparintuman ka sa ngwanak. Uri nga ta nagluwa ka ti dara na dumawat ti pamakawan. Di ka tupros mapakawan. Kakurgora ka. Iso nga ora mismo. Iti ito lang nga oras ti rabi. Isa ganam da kita rawatam kat pumanaw kan. Agtalaw kan! Kabutasan nga kuti manong nemi ni Pina. Kabutasan nga kuti tinaramit ko manong nemi siya kung tinapan ng alak na gitarwatan na. Insakok amin ni Dama. Orla duwa sako. Sako impurwak iti labas ti alan. Sako inulod-uloden manong nemi ti dakes nga asawa. Asa onay at isang sangit na nagpakpakawan, nagpakpakaasi, give me another chance ko na. Ngayon tsak mabaling ikanti another chance man. Kabutat ti dati. Amam dati akit. No isunat nung ti dati kat ka isut sublyanan. Tarigatan ng mamagsina ka rigitoy. Aramidan dan tuman. So nga jak pulos pinakawan manong nemi kan jak pulos inikanti another chance. Ang abali ko nak nga ubing pa'y una di kita anak ko nga makapukaw yun iti ina. Kaya kahit ko pa nga awanin ti ina di kita anak ko. No ison tumit lang tagbaling ina da nga tultuloy kaputi kinatakas na. Damat ko manong nemi nga nagdenada iti dati. Nga mawanan ti da bibiyang ko kadakwada. Ningarod na nang kinitatang manong nemi tinangayawan kada kiti tuwang anak ko ket intuloy ko tinagtrabaho. Ket siyempre namuan di kiti katrabaho wakti amin. Pintas mo na dyan naramid mo, ang pinatay mo kuma. Ket ano pinatay mo, may balod ka. Pare, tanangam kami nagpili. Amog idin nga ni Pina ket talagang nga. Kaya sigurado kakadamit lang na ito junior mo ket putot mo. Hangat nga masikog idi ni Vina. Sakbay nga nagkasawa kayo. Masigurado. Tayo naharim ko mat iso na. Di 3 nga bulan eh. Sa kalpasan 3 nga bulan, iso pa nagsikog na. 3 nga bulan. So nga sigurado ka siyak. Kaya mga hamon to sa sarong karan natin di dati.
Hangat amin. Naramid lang ni Vina na jay. Gabuta bigla siguro nga nagparang ti dati. Ken, baka adad nga maparparagsak na. Nalalayang di dati nga roda, ngumiti siya ka. Mabalin. Tapi ko maaramidan na pailang no nalalayang ak ni Misuna. Sa bagay pa check, nga adu ti amu da nga dati, ngumiti siya. Hala, saan nga supit panunutan tayo, pare? Makita ka ng tsabalin, adu rita di kita babae, kas kinitina. Sino nga tina? Dito yung bambante ti Tianggi. Nga pagbibiriandaan tayo. Sigurado nga virgin day dyan. Ubing pa. Ubing pa ito, 18 na pa lang hindi last month. Baka di na kaya. Di na kaya si balo nga si Bibiyag. Padasan pare. Mayat na dyan. Mayat ang kayat ng kata. Padasan mo. Pinatpatas kong inang angaw mano name kinitina. Agrigik met mano. When may sandwa talo 4, 5, 6 nga bulan. Awanin ti damag ko pa'y kinifina man. Kit ko na kanyak ni nana. Marigata na kanak ko, mga iwan ka na kitanak mo, isang mga halakan, ti kasukat ni Vina. Sige na nang, maring no. To next month, mapasungpat ko na yaran mo. Hanggang diyan manakam manakam nga niya. Kasi ang lalaki. Ang atamat na. Sa bali kami ni Vina eh. Aramid nga dati ni Vina na ita. Talagang saan nga map-map nun. Napasumpat ko ni Tina, manong Nemi. Kit inyawit ko dito yung balay. Nalpas mit identi project mi ijay. Ala, kuya. Apa nga nyawid ak mo dito. Tap nagbalin kan nga asawa. O, dikit anak tan eh. Yama mo ka katakwada. Ha? Lalaingam ngayon sa diktirik nam katakwada. Tap no di kastakit Mami, tiawag doon ko ka. Mami? Siyempre, babak nang lang di maawagan ti Mami. Hamit Dati nga tiawag na kanya. Yung kasanunod biglang sumangpat ti asawam. Haan nga sumangpat na dyan. Dakon kayat. Sikan kayat ko. Kit ayatan nakmansang ka di. Ala, masapol pa nga. Mabanta ka na naganak kanya. Intantog pakawan ka na kwada. Ngayon dito yung kapailang agyan. Dito ka nga umyan. Dito ka nga aywanan di kita nakta. Ha? Sige. Manong Nemi, iti kami mismo nga balay mi, Manong Nemi. Di malpas ka mga inawis ko ni Suna. Inta di balay mi. Di balay tayo. Ala, kunak man na dito eh. Haan nga dito eh. Family house mi na ito. At dating nga balay mi. Pimano kam lang hindi awan ti asawa. Sadyay ta. Tamawan makadisturbo ka na ta. Dito'y kong harod Manong Nemi nga tinagikuha ni Tina. Virgin nga talaga. At malagip ko Manong Nemi ti insuro idi ni Bina. No kasano imas apan nangan. Kit inaramid ko na apaw. Basta unay ti ayat naman. Manong Nemi, napangkumitlaing napangkumitlaing pakada ni Tina kadignaganak kang kuwan. Di na kumakayat idi Manong Nemi maramid takit dan napasamak ka na kami. Sawaam na to anak ko ngoping pay idi to sa asawa ka. Paanal kunto na di kasar mi di asawa tatang. Tapno may kasar kunto na anak yo. Kaya po, Tina. Hindi mo ka di mamilis anak ka. Agaywan ka sa mong anak. Manigatan ka. Kayak tatang, kayak. Ipatpatig ko ni Erning. Ipatpatig ko madagiti anak na. Malaksid ka dagiti anak mi nga duwa kini Tina. Uno ni Vina, Manong Nemi. Napututak ni Tina. Italo. At daninanang Manong Nemi nga katulungan ni Tina nga mga yuwan ka dagiti apo ko nga. Duwa nga babae, iti 5 nga anak man.
Ita, darakkel di kita anak mi. Babayan ti pa nagtinulong mi kinitina manunay mi. Na para duar min di kiti dua. Sumarsarunon to nga graduar, di kiti talo nga pudno nga putot. Putot ko kenkuan. Wan, nadan kami manunay mi ti sari-sari store nga naganar, nga iso iti negosyo ti asawa nga may kadua. Adot nanits na manunay mi may pangtikas to nga negosyo. Ti sari-sari store nga gagagay, nagbalin nga mini grocery. Ti gaget, ket singpet na, laing na, ti may kadua nga asawa manunay mi, imasenso ti biyan. Dito nga ron, ti pagkasalita ak manong kadagyaman ak unay, ti anos mo, nga nanggibasa, ino may panggap ki Divina, talaga nga awanin ti damag ko kenkuana. Baring ko nak, no, dan tumitlagun taway ko, nga maikasar ko ni Tina. Sabay ko mata, nakaibati ak matiandal, luliwakin pagsarbingan ti biyag, to nga ron, agyaman nga pagaya mo, Erning. Thank you, Erning. Iting ka pa surat. Thank you mat kada kita nagbasa ay nagbuya. Yeah. Salamat po kada kayo. Salamat.